Hello mga tiyumeg, ako nga mga gandararat. Mga gandararat, alam nyo ba? Sa tuwing nagbablog ako ng luto, palagi nila akong pinagtatawanan. Alam nyo ba kung bakit? Sabi nila, ikaw ha, nagbablog ka, pero yung kalan mo, hindi talaga nalinis. Diyos ko Lord, nakakahiya po. Kaya sabi ko, sige na nga, linisan ko na nga lang to. Wala naman akong work dito. Napos na akong maglinis dito eh. Kaya doon na lang sa sa kalan. Tsaka yung sahig, kailangan kong linisan siya. So, intro muna tayo mga gandararat. Stay tuned, mamwa. Ay, ito pala gamitin ko mga gandararat. Toothpaste, tsaka baking powder. Stay tuned mga gandararat. Mga gandararat, nahiya na ako kasi may nag-message sa akin sa Facebook ko. Sabi, ano ba yan? Nagbablog ka tapos yung kalan mo hindi nalinis. Alam niyo mga gandararat, dumating kami dito December 25, 2021. Tapos nalinis lang, ngayon lang April 18, 2023. Di ba bongga? Mga gandararat, binabaran ko siya ng baking powder at saka toothpaste. Dapat yung Colgate, maganda yung Colgate na puti, maganda yun pangbabad talaga. Eh, wala ako, yung close up lang yung available. Kaya binabaran ko siya kasi ang kapal, ang ano niya, mga gandararat, ano na siya, matigas na kasi. Ikaw ba naman, 1 year mahigit na, hindi pa na hindi pa nadiligan. Joke! Ganyan lang. Pinaikot-ikot ko siya. Parang ikaw lang pinaikot-ikot ng ex mo. Joke! Ganyan lang siya mga gandararat. Tapos, habang binabad ko to siya, naisipan ko na, kailangang linisan na to. Baka next time pag mag-vlog ako, uod na yung lumabas. Si Diyos ko Lord, sana hindi naman mangyari yun. Hindi, siguro mamatay naman yung uod dito kasi ano naman siya, mainit naman, 'di ba? Pag ginagamit namin araw-araw 'yan eh. Siguro ang meron dito mga gandararat yung mikrobyo. Diyos ko Lord, nakakahiya naman no. Pero ewan ko kung okay ba to. Abangan na lang natin kung malinis ba siya, matanggal ba siya. Tingnan na lang natin. Kaya stay tuned. Mga gandararat, habang binabad ko yung kalan, linisan ko muna yung sahig. Kasi sobrang dumi na niya, tapos mabaho siya kasi nilalak namin paggabi. Kasi pinasok namin yung ref sa loob, dito sa loob ng ng kusina. Natakot kami baka lagyan ng lason yung mga pagkain namin. Na-showtime memes, ang mga vayot. Yan mga gandararat, ewan ko ba kung saan to, panglinis ba to sa CR? Ay, basta nilinis ko lang dyan. Diyos ko, pumuti nga yung bowl, yan pang tiles. Ay, kalami, jog lawas aning bayot buang, oh. Nag-diet pa yan, ha? Yan lang inabot. 16 hours walang kain-kain, pero yan pa rin, mataba. Ay, Diyos ko, mahirap na talaga ibalik yung yung dati pa, yung dalaga pa tayo, yung mga katawan natin. Mahirap na talaga ibalik. Kung gusto mong ibalik, di magpaanak ka ulit sa mama mo. Joke! Basta ako, sa video, hindi ako sexy. At least, sa personal, ang importante, buhay! Ang sipag talaga, oh. Wow, ang galing. Parang walang home service, no? Tumawag kasi yung modra ko. Sabi niya, may daw, may customer, 2 haircut, tsaka isang mani-pedi. So, nag-vlog-vlog pa silang, ay, oh my God. Paano kasi? Nahuli na siya, tawag. Hindi man lang sinabi kanina. Sa wakas, nalinis na rin mga gandararat. O, ayan. O, diba, bongga. Wow. Ngayon, lagyan ko naman siya ng pabango. Yan, freshener. Kasi malinis siya, dapat mabango din. Ayan, o, diba yan ang ginamit ko, yung blue. Ngayon, ito na naman, freshener. Ayan, lagyan ko siya. Kahit isara namin, mabango. Kasing bango ko, diba? Ayan, kailangan ko nang tanggalin yung mga tubig.
Kasi may drainage siya sa gitna mga gandararat. Ay, sa wakas natapos na rin ito. Dito na naman ako mga gandararat. Kailangan kong tanggalin na yung dumi. Ayan, medyo hindi kaya ng brush. Kasi yung kaya ng brush, yung ngipin ko lang, joke. Hindi naman siya masyadong matigas mga gandararat. Tingnan nyo siya, oh. Madali nga lang na Yan, 'di ba? Hindi na siya masyadong matigas. Pero yung gilid, ang niya, ang tigas. Tapos hindi ko kasi maano sa steel wool. Hindi siya maabot. Kaya naisipan ko na na lang, gamitan ko siya ng kutsilyo. Speaking of kutsilyo, kutsilyo is coming to town. Ayan na mga gandararat yan. Ang bilis lang, oh. Ay, naku, ewan ko ba bang napili ko ng kutsilyo? Bakla ata to eh. Nanigas yung daliri ko dito. Oy mga gandararat, abangan nyo yung vlog ko na yung nagmamanhid yung mga kamay natin, 'di ba? May ako doon, may tuturo ako sa inyo kung ano ang gamot. Proven and tested na kasi nagawa ko na siya before. Nahirapan ako sa gilid mga gandararat, ayan no. Nahirapan ako kasi yung kutsilyo ko, ewan ko ba bakit parang bakla yan oh. Ewan ko saan nabili to ni Mudra. Ginamitan ko ulit siya ng steel wool. Ay, konting tiis na lang malinis na yung kalan ko. Hindi na ako mahiya. Mga gandararat, nilagyan ko siya ng Joy. Kasi, di ba Joy, ikaw yung nagpapaligaya sa akin, Joy. Sa totoo lang mga gandararat, pang final ko na kasi yan, kaya nilinisan ko siya ng Joy. Siyempre, kailangan ko ng sabunan. Ayan na, binanlawan ko na siya, oh. Hindi kaya makuryente kami dito. Sa bagay, paggamit namin, kung makuryente kami, dead ball on the spot kasi yan. Malalaman yan soon, abangan. Hindi pa talaga ako kontento. Nilagyan ko na naman ulit siya ng ng baking at saka toothpaste. Hindi ako makontento. Oh, ayan. Pero ganun pa rin yung kulay niya na dilaw. Hindi na matanggal. Pero okay na yan. Kaysa mag-adik-adik. Habang nililinis ko to mga gandararat, tinawag ako ni Gandararat Ching kasi may masamang balita. Ano ba yun? Ano ba yung masamang balita na yun? Sabi niya sa akin, Yot, salika nga dito. May masamang balita. Ano yun? Kaya sabi ko, pinuntahan ko. Nagulat talaga ako mga gandararat. Grabe. Alam niyo bang 7 PM na dito? Yung rice cooker ko, hindi pala na-cook. Ayan, wala na. Ewan ko ilang oras na to. Sorry gandararat. Gusto na niyang kumain. Pagbukas, it's a prank. Hindi naluto. Ay, sa wakas, natapos na rin ako sa kalan dito. Nilinis ko na lang kasi dito ko kanina siya kinuskus eh. Iwan ko ba ba't dito? Dapat doon na lang sa may tubig para mabilis. Pero okay lang yan mga gandararat. Kaya ko yan. Char! Hi, ayan na sa wakas. Tapos na rin, di ba, Vonga, ang linis ng mga gandararat. Tapos na rin ako maglinis sa sahig. Kaya mga gandararat, pag bago ka pa sa YouTube channel ko or Facebook page ko, please follow, subscribe mga gandararat. Thank you for watching!